Ang inyong araw, i-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Campaign period sa La Union, malayong mas payapa raw ngayon kumpara sa mga nagdaang halalan. Mabagal na pagpaparehistro sa LTO, perwisyo raw sa mga motorista. OWA, may hatid na tulong kabuhayan sa mga returning OFW. Pagsusunog ng pera, maaring mauwi sa pagkabilanggo. At Wood Mangrove Park sa Alamino City, Pangasinan, swak sa nature trip. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Zone Headlines. Naimbag nga rabi amyana na Luzon, hatid namin ang mga maiinit at mga pinakabagong balita. Malayong payapa raw ang panahon ng kampanya sa probinsya ng La Union ngayong 2022 kung ikukumpara sa mga nagdaang eleksyon. Pagbabalita, Randy Guzman. 4 na araw bago ang botohan, masayang ipinagmalaki ng La Union Provincial Police Office ang naging mas tahimik na halalan sa buong probinsya. Kasi kung makikita natin yung parang historical data natin, yung mga previous incidents right after filing ng mga candidacies ng mga may mga nangyari na dun sa previous elections. Sa ngayon kasi makikita naman natin sa present situation ever since the filing ng candidacy tsaka nung nag-umpisa yung election period and yung campaign period sa local, so far wala naman tayong naitala o nai-record na incident na maaaring makaapekto sa overall situation ng election sa ating probinsya. May mga isolated incidents lang naman na mga reports of alleged vote buy, etc. Pero sa kabuuan po, ma'am, is peaceful naman yung nangyaring campaign period. Matatandaang noong 2018, ilang buwan bago ang pagsisimula ng kampanya ay nasawi sa magkakahiwalay na ambush sina former Balawan Vice Mayor Alfred Concepcion, former Sudipan Mayor Alexander Buking at former La Union Representative Eufrano Erigel. Nagtalaga na ang La Union PNP ng magbabantay sa 959 polling precincts. Pwede naman po yan, they were trained and yung mga gamit nila dyan from this day until makabalik na naman yung mga ating election paraphernalia kasi dineploy na yung mga election paraphernalia ngayon eh. So until such time na ibabalik yan, andun pa rin yung mga police natin. So, meron naman kaming mga dineploy din from other units at naka-station sila sa mga police stations. Tinatawag silang parang quick reaction teams. In case may eventuality sa isang lugar, they're ready and able to respond sa mga eventualities na mangyayari. Bagamat tahimik ang bawat bayan, isinailalim pa rin ng COMELEC La Union sa orange category ang Agoo at Balawan dahil sa mga nakalipas na naitalang election-related incidents.
Sa pananaw ng COMELEC, malaki raw talaga ang pagbabago ng kampanya ngayon. Unang-una, because of the pandemic, kaya ganyan yung kampanya. Unlike before talaga na nakikita natin na harap-harapan ng mga tao. Ngayon kasi may pandemya, takot pa rin ng tao. At pangalawa, yung social media. Ang platform ngayon na ginagamit na is social media. Malaki yung role ng social media kung bakit naging tahimik din yung kampanya ngayon na election na ito. Bukas isasagawa ang final testing and sealing sa mga balota. Susubukan din kung gumagana ang lahat ng gagamiting makina sa darating na Lunes. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Inirereklamo ngayon ng mga motorista ang mabagal na proseso sa registration ng sasakyan. May paliwanag naman ang LTO tungkol dito. Magbabalik sa report, Randy Guzman. Baon ng isang tinapay, maagang pumila si Francis sa LTO Baguio. Umaasa kasi siyang makuha na ngayong araw ang rehistro ng kanyang motor na ginagamit sa araw-araw na pagtatrabaho. Kahapon, pinabalik na naman ako. Pila na naman ako doon kahapon. Mga 5 nandito na ako kahapon. Mamaya baka ma-impound yung motor mo, ganun. Pag na-impound, ano mangyayari sa'yo? Wala na, kukunin yung motor. Wala na trabaho. Sa Facebook page ng LTO Baguio, madami na rin ang nagrereklamo sa mabagal daw na pagkuha ng rehistro ng kanilang mga sasakyan. Paliwanag ng LTO, nagbago daw kasi ang sistemang kanilang sinusundan. Sa ngayon po, nagbago tayo ng system mula nung second week ng December. So, ang bagong sistema po, rin-require na mag-create ng client ID or sabihin natin na mag-register sila sa portal ng LTO. So, yung system na ginagamit po natin ngayon ay yung LTMS mula nung kuwan. So, mas marami po ang kinakailangan gawin for inspection. Kapag tapos na yon, pupunta sila dito. Tulad din ng sinabi ko nila, dapat meron na silang emission testing, meron na silang insurance, processing na lang dito. Makakatanggap daw ng text ang mga nagpaparehistro kapag maaari na silang bumalik sa LTO para magbayad. Kaya lang, dahil madami ang nagretiro, bumagal daw ang pagproproseso sa nakapilang mga papeles. Malaki din daw ang epekto ng internet connection dahil din sa halos online na ang proseso. Sa mga registrants natin, habaan lang po ng pasensya dahil kami as empleyado nakikita din namin yung sitwasyon ninyo. Ayaw din naman sana namin na ganyan ang mangyari, pero wala kaming magawa dahil we have to follow yung orders ng mas mataas sa amin na itong sistema na ito ang gagamitin namin. Para raw sa mga hindi pa nakatatanggap ng text makalipas ang isang buwan, maaari na raw kayong dumiretso sa LTO. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, alok ng OWA ang iba't ibang tulong pangkabuhayan para sa mga OFW na nawalan ng trabaho dahil sa 2 taong pandemya. Magbabalita, Charles Limon. Dahil sa pandemya, maraming OFW ang nabigo sa ibang bansa kaya umuwi sa Pilipinas. Para makatulong, hatid ng National Reintegration Center for OFWs ay ang tulong pangkabuhayan. OFW returnees, 2 pong klase ng program. Meron po yung BPBH and then Livelihood Development Assistance Program with a total of 690,000 po for the whole year na naibigay. And then aside from that, since meron pong livelihood program, they have to undergo po the financial awareness seminar. This is a preparation po for their livelihood reintegration. Sa buong rehiyon, aabot sa 69 na returning OFWs na ang natulungan ng ahensya. Katuwang din ng NRCO ang OWA sa pagbibigay ng pangkabuhayan. Binigyan din ng pangkabuhayan ang mga undocumented o kaya ay mga OFW na hindi na-renew ang kanilang kontrata. Balik Pinas, balik hanap buhay. Iba po yung balik Pinay, balik hanap buhay ng NRCO. This is BPBH also. We had released
176 beneficiaries of a total amount of 1,240. They have ended their contract. So, pag uwi po nila, wala po silang dole akap. Hindi sila makakakuha ng 10,000 because they're not affected by the pandemic. So, we give them a 10,000 assistance. We had 22 beneficiaries totaling 110,000. Patuloy ang paghikayat ng OWA sa mga undocumented na magparehistro upang makuha ang mga benepisyo. Advise them if ever they are planning to go back to abroad to go through the process of the legal process na dadaan po sa isang agency, and POEA will have to approve their deployment, and they have to pay for OWA membership. Nakatutok na ang ahensya sa mga Cordillera na naipit sa kaguluhan sa Ukraine at Russia. Sa huling tala ng OWA Cordillera, 5 OFWs mula Ukraine ang binigyan nila ng pinansyal na tulong, habang higit 35. Sa huling tala ng OWA Cordillera, 5 OFWs mula Ukraine ang binigyan nila ng pinansyal na tulong, habang 350 na mga OFWs ang binabantayan sa Russia. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ilang mga OFWs naman ang nagkaisa para magbigay ng oportunidad sa mga kapwa OFW na nawalan ng trabaho dahil sa pandemya. May kwento po si Randy Guzman. 6 na taong nagtrabaho sa Dubai si Rodel bilang call center agent. Dahil sa pandemya, nawalan siya ng trabaho. In 2020 po, while I was on vacation, that was way back in December, medyo nagtanggal po ng employees yung company namin, and I was one of those affected. So I decided na instead of going back to Dubai, I decided to stay here in the Philippines. Para maitaguyod ang pamilya sa gitna ng pandemya, pinuo niya kasama ang ilan pang OFWs ang Baguio Benguet Overseas Workers Association. It's a little bit went through a lot of ups and downs, pero with the leadership of our president, we were able to establish camaraderie among our members. Well, one of the objectives of the organization is to uplift the economic status of every OFWs, whether they are former OFWs or current OFWs. Naisipan na rin nilang humingi ng tulong sa DOLE para makapagpatayo ng coffee shop. Sa parang butas ng karayom for us to avail this grant from the government. Actually, it is more than 10 officials actually from the OWA. There is the director of the OWA, regional director ng CAR. Within the panel, if we were to present the business plan, ang dami nila sa harap mo. So, syempre, parang hindi naman natin feel yung pag-defend ng business plan. Almost a year in the making kasi ito eh. When we registered to DOLE, Department of Labor and Employment, that was March 25, 2021. So, during that time, ang tagal namin nag-antay. There are times na talagang wala na kaming parang pag-asa. But then God guided us as well because God also knows our deeper. Alam niya na yung mga motives talaga namin is to help. Kape, pasta, at kung ano-ano pang pagkain ang handog ngayon ng kanilang kafe sa Diego Silang Street, Session Road, Baguio City. Pork is so tender, saktong-sakto lang siya. Overall, sobrang sarap, and yung ambience sobrang wala akong masabi, speechless kasi sobrang ganda and sobrang sarap. Food, masarap po yung pesto. Actually, favorite ko po siya. Nakalimutan ko yung name ko nung kumain ako. Ayon sa Baguio Benguet Overseas Workers Association, bukas ang kanilang pinto para sa mga kapwa OFW na nais humingi ng tulong para makapagsimula ng sariling negosyo o kaya'y sumamang mapalaki at mapalago ang OFW Cafe. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, body positivity isinusulong ng isang plus-size model. Yan at iba pang balita. Abangan! Mula pa Oktubre nung nakarang taon,
nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon? Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Para po sa loob ng 5 taon, ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho. Ako, si Ramon Gico III, kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Sa 231 barangay ng Distrito 2 ng Pangasinan, boses ng mamamayan ang pinapakinggan. Kay Mark Coangco, problema ng pamilyang tinututukan. Kasama rito ang pagpaparami ng disenteng trabaho, pagpapataas ng kita ng mga maliliit na negosyo, pampamilyang ayuda sa panahon ng krisis, at pagpapalakas sa industriya ng turismo sa buong distrito. Kasama si Mark, sigurado ang pag-unlad sa bawat bayan ng distrito. Congressman Mark Coangco, numero 1 sa ayuda at serbisyo. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business, napabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalong umunlad ang mga kooperatiba. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Mig Subiri, ang inyong trabahador ng Senado. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa,
Baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales office branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Madaling lapitan. Dali siyang lapitan. Pag mayroon kang idudulot sa kanya na problema, ay ginagawa niya. May malasaki para sa lahat. Sapay kumaapo, tagsubli ka, tagsubli maturno sa mga aglalakaw, pati nila kay ko kung buyo, ang turno sa batata. At dati Sir Matana, may isang practical nga tao, ken may isa nga man of the masses. Alaak na ito yung gundaway, nga dumawat, ititulong nyo, makasublitay nga mayo. Attorney Mauricio Dumogan for Mayor number 2 sa Balota. Mauricio Dumogan! Ang init! Summer na talaga! Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos penging yelo para sa tubig. Teka, masyado namang magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala, pwede pa rin naman magtipid ng kuryente nang hindi nanlalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ng fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan tumagaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Party list. Number 25. Probinsyano ako, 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 Party list. Number 25. Naging inspirasyon ng isang dalaga ang panalait sa kanya para mas lalong isulong ang body positivity. May kwento si Randy Guzman. Umaapaw ang confidence ni Mia sa bawat video at litratong kanyang ina-upload sa kanyang social media accounts. Gaya na lamang ng videong ito kung saan tinuturuan niyang mag-pose sa camera ang mga manonood. Isa kasi siyang plus-size model. For posing specifically, posture is everything. So you always sit up straight if you're sitting down, or you stand up straight. And then your shoulders always back. And then your chin shouldn't be too down low. And it shouldn't be too up high. So you have to find the perfect angle, the perfect distance. Kwento ni Mia, bago siya nagkaroon ng ganitong tiwala sa sarili, dumaan muna siya sa napakaraming insecurity. And one of the biggest reasons why I started to dress the way I wanted to was because I saw other plus-size women who looked like me and wore whatever they wanted to wear. So that time, I only wore loose clothing, and I was very, very insecure about my body. Turns out that we shared the same features, but I was very insecure of mine. They weren't. I wanted to be happy like them. And it was so easy. I just had to get clothes in my size right now and wear it. And it made me really happy. So don't wait. Don't wait for the future you to be happy. Be happy now. Ito ngayon ang nais niyang ibahagi sa nakararami. So my advocacy is self-love and body positivity. So
I also want to be a representation for other women who see themselves in me. And I always live by the words that I want to be the person that I needed when I was younger. And younger me needed a role model to help her to embrace her body, to love herself. Lagi rin daw tatandaan na mapasmall, medium o large ka man, ikaw ay mahalaga. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Napanood nyo ba yung TikTok video ng isang tao na ginamit yung 20 peso bill para magsindi doon sa isang bagay? And itong taong ito ay kinasuhan ng Bangko Sentral ng Pilipinas against the TikTok user because this is in violation of PD 247, which prohibits the defacing, mutilation, tearing, partially burning, or destroying your currency, our currency. And ang penalty nito ay fine of 20,000 pesos and imprisonment of not more than 5 years. Naalala nyo yung TikTok user, sinindihan yung 20 pesos, tapos ito ay pansindi niya sa isang bote ng alak. So, yan po ay hindi pagbigay ng galang sa ating Philippine currency at hindi lang yung PD 247, pwede rin siyang kasuhan ng violation of Article 154 of the Revised Penal Code as well as yung Cybercrime Prevention Act of 2022. Bakit cybercrime? Because nung sinunog niya, nag-post pa siya. Nag-post pa yata ng live sa Facebook, and this is a violation of our cybercrime laws. So, hindi biro-biro yung gamitin mo ang pera para gawing props doon sa iyong TikTok, gawing props sa iyong YouTube, because like we said a while ago, we cannot disrespect the currency of the Republic of the Philippines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. With Mangrove Park sa Alamino City, Pangasinan, swak sa nature trip. Ang kwento, susunod na. I will fight for boosting of our tourism industry. Economic growth corridor in the Cordillera. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan yan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s.
Itultulo tayo iti panagmaymaysa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for Healthier Benguet. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Nais nyo bang mag-relax bago bumoto sa darating na Lunes? Sa Alaminos City, may pasyalan na swak, lalo na sa mga nature lover. May kwento si Angeline Arconcil. Iba't ibang klase ng bakawan ang nakatanim dito na bumubuo sa nakaka-relax at kulay berdeng mga dahon ng mangrove forest. Tinatayang nasa 25 species ang makikita dito sa Eco Park, kabilang ang 3 pangunahing species ng bakawan tulad ng Rhizophora, Soneracia at Avicennia. Ang Alaminos City Mangrove Reforestation Project ay nagsimula pa noong 1998. At sa kasalukuyan ay mayroon na tayong more than 50 hectares of developed mangrove forest sa mga coastal barangays. Noong 2010 ay sinimulang i-develop ang mangrove eco park dito sa Bued dahil ito ay pinaka-accessible at isa ito na gateway to the famous 100 Islands National Park. Mahalaga ang Mangrove Eco Park hindi lamang as recreational venue sa mga turista, kundi unang higit sa lahat para sa komunidad. Dahil nagsisilbing protection nila ang mga mangrove forests sa malalakas na hangin tuwing may bagyo. At nagkakaroon din sila ng iba't ibang livelihood opportunities dahil dito. Ang ilan sa mga mahalagang parangal na tinanggap ng ating syudad dahil sa mga programang ito ay ang Best Coastal LGU in Mangrove Development Initiative, Likas Yaman Award for Environmental Excellence, at tayo rin po ay nanalo bilang Regional Champion ng 2 consecutive years ng Malinis at Masaganang Karagatan 2017 and 2018. At nanalo din po tayo as national winner, first runner-up ng Malinis at Masaganang Karagatan. Bukod sa sariwang hangin at tahimik na paligid, iba't ibang activities ang pwedeng gawin dito tulad ng bird watching,
bamboo rafting, day tour, pwede rin ditong mag-picnic, at ginagawa na rin itong venue para sa mga prenup shoots. Breathing in fresh air and disconnecting for a while is definitely soothing and healing. Visiting nature always feels like going home. Sana tulad namin ay na-relax at na-recharge din kayo sa pagbisita natin dito sa Bold Mangrove Park. Huwag kalilimutang i-like ang Alam News channel para laging updated sa lahat ng episodes. Hanggang sa susunod na biyaheng puno ng lakaran, galaan at chikahan. Muli, ako si Angeline Alfonsil at ito ang Pasyalaminos. Paalam! At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa ating lahat.